Hinabol ng mga Egipcio ang mga Israelita. Exodus 14, 1 to 31. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Pabalikin mo ang mga Israelita at doon mo sila pagkampuhin sa tapat ng Pi-hahirot ng Baal-Zephon sa pagitan ng Migdol at ng dagat. Aakalain ng Faraon na kayo'y nagkakaligaw-ligaw na sa ilang sapagkat hindi ninyo malaman ang lalabasan. Pagmamatigasin ko ang Faraon at hahabulin niya kayo, ngunit ipapakita ko sa kanya at sa kanyang mga tauhan ang aking kapangyarihan. Sa gayoy, malalaman ng mga Egipcio na ako si Yahweh." Sinunod ng mga Israelita ang sinabi sa kanila. Nang marakarating si Faraon ang balita tungkol sa pag-alis ng mga Israelita, nagbago siya ng isip, pati ang kanyang mga tauhan. Sinabi nila, "Bakit natin pinayagang umalis ang mga Israelita? Wala na ngayong maglilingkod sa atin." Ipinahanda ng Faraon ang kanyang mga karwaheng pandigma at ang kanyang mga kawal. Ang dala niya'y 600 pangunahing karwaheng pandigma, kasama rin ang lahat ng karwahe sa buong Ehipto. Bawat isa'y may sakay na punong kawal. Pinagmatigas ni Yahweh ang Faraon at hinabol nito ang mga Israelita na nooy buong pagtitiwalang naglalakbay. Hinabol sila ng mga Egipcio, ng mga kawal ng Faraon, sakay ng kanilang karwahe. Inabot nila ang mga Israelita sa tabing dagat, malapit sa Pi-hahirot sa tapat ng Baal-Zephon. Matinding takot ang naramdaman ng mga Israelita nang makita nilang dumarating ang Faraon at ang mga Egipcio. Kaya dumaing sila kay Yahweh. Sinabi nila kay Moises, "Wala na bang mapaglilibingan sa amin sa Ehipto? Kaya mo kami dinala sa ilang para dito mamatay? Inilabas mo nga kami sa Ehipto, ngunit tingnan mo ang nangyari. Hindi ba't bago tayo umalis, sinabi na namin sa iyo na ganito nga ang aming sasapitin? Sinabi namin sa inyo na huwag mo na kaming pakialaman at pabayaan na lamang kaming manatiling alipin ng mga Ehipsyo, sapagkat mas gusto pa naming maging alipin kaysa mamatay ng katulad nito." Sumagot si Moises, "Lakasan ninyo ang inyong kalooban. Huwag kayong matatakot. Tingnan na lamang ninyo kung paano kayo ililigtas ngayon ni Yahweh. Hindi na ninyo muling makikita ang mga Ehipsyong iyan. Ipagtatanggol kayo ni Yahweh. Pumanatag lamang kayo." Ang pagtawid sa dagat na pula. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Bakit mo ako tinatawag? Palakarin mo ang mga Israelita. Itapat mo sa ibabaw ng dagat ang iyong tungkod. Mahahati ang tubig at matutuyo ang lalakaran ninyo. Lalo kong pagmamatigasin ang mga Ehipsyo at pasusundan ko kayo sa kanila, ngunit doon ko sila lilipulin. Ang mga Ehipsyo, ang mga kawal ng Faraon, pati ang kanilang mga karwahe. Ipapakita ko sa Faraon at sa kanyang hukbo ang aking kapangyarihan. Sa gayon, malalaman ng mga Ehipsyong iyan na ako si Yahweh." Ang anghel ng Diyos
na pumapatnubay sa paglalakbay ng mga Israelita ay nagpahuli sa kanila. Gayon din ang haliging ulap. Ang ulap ay lumalagay sa pagitan ng mga Israelita at ng mga Egipsyo. Madilim sa panig ng mga Egipsyo, maliwanag naman sa mga Israelita. Dumating ang gabi at ang mga Egipsyo ay hindi makalapit sa mga Israelita. Itinapat ni Moises ang kanyang tungkod sa ibabaw ng dagat. Magdamag na pinaihip ni Yahweh ang isang malakas na hangin mula sa silangan at nahati ang tubig. Ang mga Israelita ay tumawid sa dagat na ang nilakaray tuyong lupa sa pagitan ng tubig na parang pader. Hinabol sila ng mga Egipsyo hanggang sa dagat. Ang mga ito'y mga kawal ng Faraon na nakasakay sa mga karwahe at mga kabayo. Nang magbubukang liwayway na, ang mga Egipsyo'y ginulo ni Yahweh mula sa haliging apoy at ulap. Napabaon ang gulong ng mga karwahe at hindi na sila makahabol ng matulin. Kaya sinabi nila, umalis na tayo rito sapagkat si Yahweh na ang kalaban natin. Sinabi ni Yahweh kay Moises, itapat mo ang iyong tungkod sa ibabaw ng dagat at tatabunan ng tubig ang mga Egipsyo pati ang kanilang mga karwahe. Ganon nga ang ginawa ni Moises at sa pagbubukang liwayway, nanumbalik sa dati ang dagat. Ang mga Egipsyo'y nagsikap makatakas, ngunit pinalakas ni Yahweh ang pagdagsa ng tubig, kaya't nalunod silang lahat. Nang bumalik ang dati sa dagat, natabunan ng mga karwahe at kabayo ng Faraon, pati ang kanyang buong hukbo, at wala ni isa mang natira. Ngunit ang mga Israelita ay nakatawid na sa dagat. Natuyong lupa ang dinaanan sa pagitan ng tubig na pader. Nang araw na iyon, ang mga Israelita ay iniligtas ni Yahweh sa mga Egipsyo. Nakita nila ang bangkay ng mga Egipsyo nagkalat sa tabing dagat. At dahil sa kapangyarihang ipinakita ni Yahweh laban sa mga Egipsyo, nagkaroon sila ng takot sa kanya at sumampalataya sila sa kanya at sa lingkod niyang si Moises. Exodus 14, 1 to 31. The English version. Then the Lord had said to Moses, tell the Israelites to turn back and encamp near Pi-hahiroth, between Migdol and the sea. They are to encamp by the sea directly opposite to Baal-Zephon. Pharaoh will think the Israelites are wandering around the land in confusion, hemmed in the desert. And I will harden Pharaoh's heart, and he will pursue them. But I will gain glory for myself through Pharaoh and all his army, and the Egyptians will know that I am the Lord. So the Israelites did this. When the king of Egypt was told that the people had fled, Pharaoh and his officials changed his mind about them and said, what have we done? We have let the Israelites go and have lost their services. So he said,
He had his chariot made ready and took his army with him. He took 600 of the best chariots, along with all the other chariots of Egypt, with officers all over them. The Lord hardened the heart of Pharaoh, king of Egypt, so that he pursued the Israelites, who were marching out boldly. The Egyptians, all Pharaoh's horses and chariots, horsemen and troops, pursued the Israelites and overtook them as they camped by the sea near Pi-Hahiroth, opposite Baal-Zephon. As Pharaoh approached, the Israelites looked up, and there were the Egyptians marching after them. They were terrified and cried out to the Lord. They said to Moses, "Was it because there have been no graves in Egypt that you brought us out to the desert to die? What have we done to us by bringing us out of Egypt? Didn't we say that you in Egypt leave us alone? Let us serve the Egyptians? It would have been better for us to serve the Egyptians than to die in the desert." Moses answered the people, "Do not be afraid. Stand firm, and you will see the deliverance the Lord will bring you today. The Egyptians you see today, you will never see again. The Lord will fight for you. You need only to be still." Then the Lord said to Moses, "Why are you crying out to me? Tell the Israelites to move on. Raise your staff and stretch out your hand over the sea to divide the water, so that the Israelites can go through the sea on the dry ground. I will harden the hearts of the Egyptians so that they will go in after them. And I will gain glory through Pharaoh and all his army, through his chariots and his horsemen. The Egyptians will know that I am the Lord when I gain glory through Pharaoh, his chariots, and his horsemen." Then the angel of the Lord, who has been traveling in front of the Israel's army, withdrew and went behind them. The pillar of cloud also moved from in front and stood behind them, coming between the armies of Egypt and Israel. Throughout the night, the cloud brought darkness to the one side and light to the other side, so neither went near the other all night long. Then Moses stretched out his hand over the sea. And all that night, the Lord drove the sea back with a strong east wind and turned it into dry land. The waters were divided, and the Israelites went through the sea on dry ground, with a wall, water on the right and on their left. The Egyptians pursued them, and all the Pharaoh horses and chariots and horsemen followed them into the sea. During the last watch of the night, the Lord looked down from the pillar of fire and cloud at Egyptians' army and threw it into confusion. He jammed the wheel of their chariots so that they had difficulty driving. And the Egyptians said, "Let's get away from the Israelites. The Lord is fighting for them against Egypt." Then the Lord said to Moses, "Stretch out your hand over the sea so that the water may flock back over the Egyptians and their chariots and horsemen." Moses stretched out his hand over the sea, and at daybreak the sea went back to its place. The Egyptians were fleeing towards it, and the Lord swept them into the sea.
the water flowed back and covered the chariots and horsemen and the entire army of Pharaoh that had followed the Israelites into the sea. Not one of them survived. But the Israelites went through the sea on the dry ground, with a wall of water on the right and on the left. That day the Lord saved Israel from the hands of Egyptians, and Israel saw the Egyptians lying dead on the shore. And when the Israelites saw the mighty hand of the Lord displayed against the Egyptians, the people feared the Lord and put their trust on him and in Moses, his servant.